أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganiron na lalayon ng kutwa di tanod di kapamang ni sarila si Allah subhanahu wa ta'ala. Ninda no si Allah iriler tanu ang kutwa yang gelebok tanah mga dusa lagi idu katawan tanu ang taka di tanu katawan. Dagu pangninda no si Allah subhanahu wa ta'ala tarimaan yan ng kutwa mga amal tanu ang mga pipiyah sa mga sambayang tanu, sa mga puasa tanu, naugyang kuto akabit ya tanu sa iku mga ayat wallah. Babali ito mapanida kapakatan na yan sa iku mga timbang tanu sa isa lang na mauri. Panida tanu sa iku wallah ang kaya kinisampay tanu sa iku bulan na Ramadan na pakitipo sa tanu wallah subhanahu wa ta'ala. Pemanin tanu si Allah ang kutua mga tao masusugat sila ng mga tepang. Nabi po sa era ng kutua mga tepang ito tepang kiran wallah. Kaya nga pang sakit raktano na pamakapagrensiran wallah subhanahu wa ta'ala. Kaya kutuan ng mga wida akalian na mipuwa sa iyan ng kutua awida akalian. Kaya nga mga tawa kasi sikutan si iko kapagintaw. Apakaluwagan kanyan Allah subhanahu wa ta'ala badil daborun sang kaiya ulan-ulan Ramadan ay manto na sita nung matataman sang kutwa kapupusya tanu sa iko mga patut mga dedebiyatan ang kailangan na beloy ito ang dedebiyatan ng tao sa iko ulan-ulan Ramadan o di na mabeloy ang gulaw laan yan. Dago baloy niya no to ay niyan di gulaw laan si ikaw masa adin niya di ka pamuasa. Kasyapan niyan sang kaya pangaloy ay amala ng kutuwa mga sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam inindoon niyan si ikaw mga tao ang mga barapuasa. But sa kailangan na may nang kaubara puasa nagyang gutwa ang gulubakan niyan sa iko mga sunna aminindoron Nabi sallallahu alaihi wasallam adin nagkakuha niya ng naguna o di na balas. But sa minindoon Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko mga barapuasa kailangan na dilan pakalipatan nagudilan kitagak nagyang gutwa kasuhor maan na nagyang gutwa kapag naw si iko ipupuasa aya niyaton na ang kamakan sa panganangkan kaang kabatag isa bagar kaan makakugup sang kuto kaptigir kasi ko mapita kasuhor naging kaya kasuhor na inipanguya tayo ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko maraniya oras ada pang kasbang ang kuto fajr pamurawag sabab sa an mabeloy ang kuto kapumuasang ka akatatagwang kasabag sang kutapang ng katamiyakan ka sa iko kaganirong kapagbangi di mapia ang kutwa mga tao adi sila di suhor na sa ipang ko mawatapan ang kutwa kapagbangiron sa subuh udi na mawatapan ng kutwa kasabang kutwa pamurawag sabab sa tato sila na keregnan kaor sang kutwa kaya pakakabakabalagiran mamuasa. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nagtingin man na iya tasahharu fa inna fis suhuri barakah. Suhur kan tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kamata ana suka suhur kapag naw sa iko magan pagbangan ipupuasa na barakaw to ay manan ad na baraka apapadel munun wallah subhanahu wa ta'ala. Kadanglan sa mga tao tigman yung mga ulama na ipambagakiran ang kaya sunnah abadi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam
na tigin na tasaharu ayaman na niya na suhur ka no. Walau tigman yung mga ulama suhur ka no walau ala shay'in min al-akli aw ash-shurb wa yustahabbu ta'khiruhu. Apia bu minipusang ka na apia may to amya kan kapangan kan udi na ig na susunat no to ang kutwa katitang guriyaw. Gidi sabab ang kaya kapag nausi ko suhur na matagbid niya sunna ayaman na niyan na matagbid na ya inipanguya to Nabi sallallahu alaihi wasallam amakugup sang kutwa kapitigir ka sunna. Lalayo kisi ang kutwa mga tao kulabus na sira ayaman na niyan na desiran makanaw na lalayo kisi ino mga day uitaro sila ng kutwa puwaseran korek anta ang di korek na sisang kaya mga hadith na ugyang yung katiro mga ulama kaya sabutan nung namatagbid sunna ang kutwa kapag naus ipupuwasa. Importante na miyakapan niya ka sa bumuwasa ka mapita na ubang kulabusa na ukagagang ka itaros ka ang kutwa puwasa ka di ko kabinasaan na korek ang kutwa puwasa ka ayaman na niya na tiriman insyaAllah ang kutwa puwasa ka apeda kapan maka pag naus ipupuwasa. Ito sabab na so kapag naus ipupuwasa na matagbid mo to sunna matag sunna na ayaro kinang kana may ba ka gagagang gadam yakan kapag nang si ipupuwasa na upama ka ideyo na to na magagagaw lawas ka na ayap patutrakan ng upak ideyo na ko na sukabuka ka na gito'y di mapya o mano di nga gagaga na sabab siyang kutwa kapakaya makuha ka ungos adi nga gagaga kabinasang kaon nandi ka pa kayo mga itaros kailangan na makabuka ka na sa iko mga gawi na kailangan na makabiyad ka dahil siya naging kaiya suhur na niding gilubakan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa iko ipupuwasa di Aisha na Zaid bin Thabit Anas an Zaid bin Thabit na tigin man na niya kala tasahar na ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam misuhur kami at tigin apdami su Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma qama ila salah oran niya na tuminindig su Nabi asumyong sikusambaya natigman niya o Anas qultu kam kana bayna al-adhan was sahur inisu Anas iku Zaid bin Thabit anto natigin ni kalendu anto natigin ni paglatan o bang agusus suhur ayan duduna anto ni paglatan o kamat agugyan ko to kya suhuryo yung to ang natigin ni paglatan ang ko to kaya pagbangiron naugyan ko to kya suhuryo natigin man niya di naman tingin ni paglatan natigin ang ko to kamat nagusus suhur natigin na qala qadru 50 aya ay man natigin na diyang katigin 50 ka ayat 50 ka ayat ayan dudunan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya kaya pakasuhurian na sumyong sa kanyan sa iko sambayang ay tindigyan ang kuto ay mananian na sambayang dalilan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na gininding gulaulaan ang kuto kasuhur yung kuto kapusa matagbid na ng sunnah mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam atasaharu walau bi jur'at o bi jar'ati min ma ayaman na niyan na suhur ka no pusa ka no pagnaw ka no na pusa ka no ang apiapat na may kaito ito amya imnipusa niyo na padno to sa miya kasuld kas iku sunnah miya kasuld kas iku sunnah ading galabakan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat sa mga karibatan yung guto ka pusa ipupuwasa tanto pa kabalaga o mga sa Pinas na alas 2 pa na may kansiran nada nga bumagwas isa kung mga hikmas ang guto di ka pagnaw si ko ipupuwasa agito so di ka karumasay di ka karasay di ka tanto at figurarar ang guto kaor sebab sang guto kiyakan ka si ko mag-an pagbangan susubo pakapsirak mitaan pa ma na giti malahik maro
Na ayaman ang karibatan ng utang mga to kabagabalaga sila na mabuy kapita yan na tanto sila napkur. Tanto sila napkur sabab sa nguto tanto miya kakabalaga ang kutwa kaya pamuasera. Sa sunnah aminin daw Nabi sallallahu alaihi wasallam na ta'jil al-fitr. Ayaman na yan ang utang tanto kipamakutan sa iko katungkas. Yung ito katungkas na igira amir tanto sumidip swalungan na ayat na sunna ng kutwa kagagaan sa katungkas ka sabab sa sumidip swalungan amya halal ka ang kutwa ka ito tigong mga ulama fa idha gharabat ash-shamsu يعجل الفطر طاعة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم لأن التعجيل الفطر فيه خير للأمة. Tigman yung mga ulama ay hila sumidip swalungan. Yan tanto sumidip swalungan. Na kailangan si kutaw na sukapamakutian sang kutwa katum kasyan aunut-unut yan si Allah nagusiko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino to nagiso kapamakot sa katungkas na dudu ang kutwa mapya abagyan ang kaya ummah. Ay katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Gidim na pipinda ang kutwa mga tao mapapadalam sila sa ikumapya dayon sa siran na dilang ipamakupakutan ang kutwa katengkas yung kutwa katengkas manan yan na dibs mapya ang utap suano sa bagi doon sila na isimin sa maghrib na dira pan mabatal udi na sila pan makatengkas ay sunna na andin ni kapag bangirong apaya tamr udi na ig na minum ka na miyabatal ang utap puwasang udi na nakatengkas ka na uga butindig ang kutwa sa bayang ang maghrib importante na makatengkas ka apaya sa timan ng kurma na karibatan ang kutwa sa bayang dahil sila napsimin sa maghrib na wirang mubatala ang kutwa puwaseran o di na sila butengkas isa na nakalibat karibatan miya papasar ka ang kutwa kamapian ang mapapadalan sa iko kapamakot sa ang kutwa katbatala sa iko puwasa ulala sa iko katengkas gitu sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam na din na mapipinda asum na niyan man na din na dinggalabakan. Ano ba naman mga tawag ito ba may aluitan ay di rin ikatungmas na dahil di rin napakalibu-libu tangan ano yung nira na mga adda ang muntak at kilis ay kumitoon ginan na dinan mapya ay akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na la tazalu ummati ala sunnati. Did na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mapipinda ang kota umatakan na mapapadalab sila sa iko sunnatak ay man na makagudgid sa sunnatak malam tantadir bifitriha an-nujum dahil sa siran ng nabay ng di panayawan sa kapitong kasiran sa kapamadadap ang kota mga bito ay man na yan na tanto amya kalibutan na uri na kasbang ang kota mga bitoon na sang kutwa kapakalibutan yan ito pasibang subito na yung kalibutan nga tanto para na makalibutan nga tanto na miya karayag ang mga biton na hiti kapatalera siya kung mga puwaseran akaribatan to kaya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na di mapipindi ang kayaw matangan mapapadala sila sa ikusun natakan dayon sa diran dayon sa kanabayran na nayawa akabataleran o di nakapitang kasiran agulalan sa iku kapakarayag o mga biton at nagkukupitsi ang mga tao at din na pagkalibu-libutangan naon yung batal ang utapuasan niya nakaribatan to kaayason na amay ka matanto asumudip swalungan asumir ang utawak to magirib na sunnah ang kuto akatengkas ka kang gagaan kapamakot siya ko yung mananian nakatengkas siya ko mga hadith na miyaliw Nabi sallallahu alaihi wasallam yung kaya kapaglita siya ko tengkas na sura ngaya o sunnah na ginan iulawla o mga Yahudi higman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam alla yazalu ad-dinu zahira ma ajjala an-nasu al-fitra di mapipindi ang Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kay agama sa kapapayagian
dayon sa mga tao na di sila ni mamakupakot sang kutwa katengkas. Lianna al-yahuda wan nasara wa yuakhiruna. Pagiti ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ayang kaya mga Yahudi na gusto mga Kristiyan na di na ditutanggurin ang kutwa katengkas. Ayamanan yan na so di ka pamuas sa mga Yahud na gusto mga Kristiyan na aya katengasiran na tantuiran na paglitan na siyurang uto mga Muslim na ayar ko mga Muslim na ipagkabalag tato ang kutwa katengkas andi din matanto ang kutwa kisdip walungan na patutid ng kutwa manan yan nakapakatengkas utaw na sa mga sahaba na sila ni dalawan niran at tanto di mamakupakot sa kapkadiga si sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pun sa sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam amya panutul daging kutu ang kasusunat ay gira petengkas ka na iptengkas ka ng kutu tamr udi nagyang kutu mamamar tamr udi naig amay kada tamr sabab sa ang kutu mga hadith mi aloy so Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat niya ditengkas na gito tamr udi naig gina sa mga ulama na tira na kaifanan ang na hadith sabad ko mga ulama na okay din sabad ko mga ulama na piya kasunatiran agyang uto kipunaan sa iya diitengkas ng uto tamr o di na uday tamr agyang uto na may kada tamr na uday na apiang tunahon nun mapapakaisan o di na mapaparo biktima sa manusia na palit nuto mapiya ay may na palit nuto kapakay pagdapan sa sunnah adi may nang ka agu pakalilipatan ng mga tao nagyang kuto kapanaguntaman o bara puasa sa ikong dua inda fitrihi sa ikong masa akatengkas yan adit ni kapangarani ang utak akatengkas na kailangan na taarip sa mga utak dua tang ni si Allah subhanahu wa ta'ala kagyamata na fa inna lis-sa'imi da'watun mustajaba sisang utamasa na adna bagian ang kuta berpuasa at tatariman wallah subhanahu wa ta'ala litlub minallahi khairad dunya wal akhirah ayaw na pumanganin si ikwanlan ng kutwa kamapian na kasi ku dunia nagu kamapian na kasi isa alungan na muli pakadakan ng kutwa doa pag-istighfar katarim wallah si kumang amal kapakadidas na no kunaraka kapakasultiro si surga mambagyan tanwang kutwa kamapian si kudunya ay malanas ikwalungan na mori na pagpun sa mga dua amyaloy na andin ni kabatalang asang kutwa puasa nga o di nakapaatengas ka na di nga tadi kinduan sang kutwa amyaloy dhahaba dhama wabtallat al-uruq wa thabat al-ajr insyaallah ay manan yan na miyadid ng uta kawaw na gumiyabas sa ang kaya mga bakrang na gumiyatan to subalas uyug sa Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya doa na ad pa na kiyasubagan sa tik ko mga ulama at tigina na ayaw mo di sa dikinduan na ginatantuan na kiauran agu kiawawan amatatag ba si udar pa akayawan naruna na pabatiah gina na uto na di nagkapahin na pabatian mabawat kawaw na susabad ko mga ulama na tigina na di kaya nga na dalil na amanan palagi doon si kayawan na darpa at ka na ba kayawan na darpa na pwede na sa sunnah ang kutoyamanan yan nakabati sangkanan at doa agitigiran ay tigiran na sabab na suat tigiran so kapamuasa na ay arangan nun napkawaw sutaw ay arangan nun napkawaw sutaw na kinaba ka mga pumugag may kabatian naka ang kanan na doa yang na doa ang miyalo Nabi sallallahu alaihi wasallam na susunat nanan akakbeti ang gina ay akakbeti asa na gina miya batal ka supuasa na ayabeti ang gina paganay ka palapis na asar ka mga bismillah ka agito so kalilidap beti as iku kapken bismillah na ayaman na tengkas ka din mapasad ka uli na makainom ka sa matanto
mi'atiras ka na bati ang kanganan adwa Nabi sallallahu alaihi wasallam dhahaba dhama wa tallatil uruq wa thabata al ajr insyaallah. Sa kailangan ng penanggilaan o bara puasa lagi ang untuk penanggilaan sa ubos kanya di manggelbag sa mga haram lagi no di pusa antaka di pusa na bedi laborum ira di pusa lagi dang gutua katiros sa mga kabukag na ugyang gutua kaseksi sa kabukag udi na kapamukag na gusto katiros sa mga rata katiros sa mga rata ay atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfut wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im. Ingira ya betada tingu Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuntua isar kanu na kenabaskan yang di pamanaro sa marata kenaba di pamaninta amay kaan na maninta o nasa katawa-taong na ibu pero niya nun nasakan na diya ko di pusa daginan ididabiyatan ang kayabara puasa ay nindor tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam sigo mga hadith na tigman niyo Nabi man lam yada qawla zur wal amala bihi sa tao ani niya ditagak sukat tiro sa kabukag nagusudyo di kang gelebka falaysa lahu lillahi hajatun fi ay yada'a da'amahu wa syaraba na bali niyan siyo kipatagi sa ikwala ang kuto kinibagan na kasi ikaw kapikun ka nagus ikaw kapingin maka ayan daw niyan na asa gana miyadar ka ang kuto ipapaliwatan sa ikaw puasa minitong na ka ugid na subalas na siru daabang kami pamaruli balas sabab sa kuto di ka di mamukag o di ka di manaro sa mga rarata katero na kepenasian ang kuto balas o puasa ka na sip man ko mipantagun sa iko mga hukuman ako mga sunna na kailangan na may nang kaangkaya bara puasa na gumanggal bakyan so bara puasa na igiras kanyan na miya junubs kanyan sa iko mga kagagawi sa iko Ramadan mulalan sa iko karambangan yan sa iko karuman yan antara pada mga sabab na iram yan junubs kanyan na kiyapitaan o di na miyaw makangutay po puasa askan yan na majujunub tama sa piyagbangan susubo adas kanyan makapigo ino ba korek ang utap puasa niyan na ay sabag na korek ang utap puasa niyan ay panamiyalit ang utang pakapigo yan importante na lo makais kanyan sa subo na mapapakairon na to may panutula su Aisha radhiyallahu ta'ala na sa Salama na may tira na mata na Rasul sallallahu alaihi wasallam na kana yudrikul fajr wa huwa junub min agli thumma yaktasil wa yasum ayan ko nabantay Nabi sallallahu alaihi wasallam na nabkrotan sa kanyan absubag ang uta fajr ayan man nabkumas wakto subu as kanyan na majujunub pun si iko pa mga karumanian urian yan na pigus kanyan na mamuasa ayaw daw niya na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na prot na subuh as kanina na mga pigus sa junub na ito daw niya ng utap puasa niyan ay importante na di makalipas sa wakto mga sibyang sa wakto mga piguga ang mga sibyang sa wakto na hinawan na mga tawa karibatan nagira lagi dito ay junub natina ya junub ako bu nabuka ako na gito nakaribatan na to kailangan na masabuktan no api panpiyag banganas ka na majujunub ka na aya matluber ka na pigu ka makapigu ka na ukabu aya mananian na makasabaya pun sa kailangan na may nagobara puasa alalem kaloy nagyang uto ka paniwak yan kaya ka paniwak na mapapakayaya mala bitira siya mga ulama at na mga ulama nilang bakay iko kaya kibulugo alungan o di na ki karamigis iko daw mga lagi dito okay na sa mga ulama na irembig sabad ko mga ulama na irembig na suka paniwak na mapapakaya apian di si oras iko Ramadan lagi do dapat na mapulit su alungan anta kami pulit su alungan na paleron mapapakaya suka paniwak
daliliran na sukatir Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwak inda kulli ubuin. Upama buat tigun Nabi sallallahu alaihi wasallam kadi kergenan ang kayo matang dai sugu ang kiran suka paniwak si ikuman iabdasiran. Nagiya nga tigman niyo mga ulama ang kaya hadid na am fi kulli al-awqat qabla az-zawali wa ba'da. Ay manan yan na amaya si ikulangan oras malagi dunya pulit sualungan anta kada mapulit sualungan. Na suatingin sukip bida nun si iko mas Ramadan na agusik sa lakorong na dito matatanto. Ay manan yan na suka paniwak si iko bulan Ramadan na mapapakay na si ikulangan na oras. Pero sa kailangan na may nangga o bara puwasa nagyang ko to kapamubog na gusto ka pangilaksay. Si iko daw si iko Ramadan igira di magabdas na so kapag magabdas na gusto ka pangilaksay kapamubog si iko mas apagabdas ka bara puwasa ka na sunna to sunna ayay ni sa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to kipanaralon si iko kapamubog na gusto iko pangilaksay ugid na so kapag abdas na kailangan na diyon mabulag so kapamubog nago kapangilak ay ni sa par na suki panaralo no man na tantong ipanaralo babid bakay na makasaygi ug yung to program sa nga rika ug yung irong ka sa pagilakaw sa mayto na sunna to dito kapakay ubotun derenon si iko abdas ada mga ulama atira na wajib sabab sa sukapu kapamubog na gusto ka pangilaksay na pad si wapu na bisi ko paras na kailangan na dito pagkabulag si iko muslim ang kailangan na manggululan nito to. Kaya nga doon Nabi sallallahu alaihi wasallam balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iba. Paano berani yun na tigo Nabi so ang pangilaksay inuntabu igiras ka no na barap di ka no di pusa. Ay ni sa par na so kipanaralo nun igira di ka di pusa. Igira ak na pusa na gito kailangan na may panaralo ang kutwa ayaw man yan na kapamubog daw ka pangilaksay. Pagpun sa kinangka o bara puwasa nagyang konta kasusubagi sa tigsi ko katindog at na mga ulama lagi diya kini Sheikh Al-Uthaymin asong atindog na pangabatal niyan sa iko puwasa at na mga ulama at tigiran na asong atindog na kanababatal o puwasa ayan nadaliliran aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagitandog as kanyan na di pusa ayaw nang atindog na gito sukat pagaliwas sa iko rugo wakad ihtajama Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wasa'id wa rakhasa fil hijamati lis-sa'id ay daliliran na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyakitindog as kanyan na di pusa nagubigan niya na to aroksa sa iko ay manabara puwasa sukat tindog at man mga ulama at tigiran na aftar al-hajim wal mahjum ay manan yan na miyakabuka ang uto miyanandog na gusok tiyandugan na sa mga ulama miyakabagliran ang uto hadid na biyaliran ang pangabatal sa katindugan so mas sa mga ulama tinimuiran ang uto hadid so nabi na miyakitandog na tigiran kanaba pangabatal ang uto puwasa so miyakalubiran ang uto hadid na tigiran ang kanaba pangabatal ko puwasa ang uto katindugan na para safety ang uto puwasa nga na udi kailangan sukat tindog na digan tindog para makaliwas ang kutuwa khilaf sa kutuwa kapkasubagirong sa ting o mga ulama. Ikalima, kailangan nakatukawan o bara puwasa balaburo sa mga patitinda mga bae nagyang utatadaw kataam yung utuwa kaptamis iko panganangkan o kasusukudan sa temos loya na subara puwasa nagkapakayat tumanyan ang utuwa panganangkan ang may kakailangan ila di kailangan na makruh dikapakay bisyarti alla yadkhula halqahu ay syarat na di niyan linoon ang gota ti amanin si ko panganangkan ginapto man ang gota ibtida na asar buwa may tamo dilaka o ket anatimoso na naluyaw na dudu na kabu ang gota ay mananin na ti aman kasi ko panganangkan iti Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala natina la ba'sa ay yadhuqa al-khilla aw shay'a ma lam yadkhul halqahu wa huwa as-sa'im kenapa marat ang utakapto bisang kutwa khal o di na sang kutwa shay apa yang tuningaran niya siya ibtindi malam yadkhul halqahu wa huwa sa'id taman sa di makasulit siyang kaiya ang bakarang yan as kanina di pusa
Dalilan na sa so mga sahaba nagtuman nila ng utang tangan siyang utamas kadilo ni kasukuli sa taon. Ay ba syarat na kailangan nakataaman o di kailangan na di ka pa kayo bang alipan namin. Kaya pan o bang alin nuwa. Na, pagpan sa sunna o di na mga dedebitan na kailangan na pakinang ka Muslim o di na kapapakain na ninigulolaan na yung utwa ka teolog. Uli na nagpakatukan niya si ikumatan yan na mapapakayo to si ikubara puasa. Iraw na nagpakatukan si ikumatan nagkatam ka sa kaya bakarang ka. Nagyang ko to lagi dito ibaratnya napiakat to kumata o pamakabulong na miyang ganda mga si kubakarang ka nakanabuto pakabatal at tingman niya o mga ulama ay sahih nakanabuto pakabatal datarang bukat teolog bende akat teolog na utap tigun si ikumata amay tatang na nakanabuto pakabatal si iko puasa. Pagpan sa papakay si iko bara puasa na amay kaadin na kuha ka sa rugo ibarat na sample laboratory ng utarugo ka na kuha ka sa rugo inang mga di ba batal ang utapuasa nga lalem na tupkaloy kisi na so mga ulama natin na pala haraja fi dalik dabuto karata nabuto pakabatal si iko puasa giyan sa mga ulama lakalili na tindigilan na sukat tindug na kanabuto pakabatal na lagi nito sukat lubatir ka sa rugo kanabuto pakabatal na lain sa mga bae ibarat na subay na ad nasakit yan ibarat sa lawas na mapkilangan ng utwa kabulumiron na pakabulungon na doktora mama ina mga dig yung utwa kapag ilan yan ko lawas ad nasakit to si doktor magkabatal sa puwasan yan nakanabam niya batal ang utwa puwasan yan sabab sa kuto haja kailangan na to kabulungan nakanabam yabi na sa ang utwa puwasan yan gitu tigil mga ulama na mapapakayo to sabab sa utwa magkakailangan yan ang utwa kabulong isi ko sakit yan. Pagpan sa pipakay si ko bara puasa naging utwa kapigos si ko daw Ramadan amay kang utwa bara puasa namipigos kanya si kulangan ko Ramadan o di na inudo niya ng kaya ulo niyan sa si ko kita taralo ang utwa kayaw ang utwa mas oras o di nagyang utwa alungan naman di kapakayo to nagitwa tigman ni mga ulama na sahihun wala shay alayhi mapapakayo to ibarat yan natantukan na kiyawawang kaibarat na niya paminginon abangan bigo ka ang kada isa kawaw daguan kababasi ang utwa kawaw ka na din nabuto karata man na mapapakayo to at tigman niya o mga ulama pero pa sa piyakay sigo di ba na puasa naging kutwa kap sa puwiron ibarat yan na ad na makilangan si kung ipanaka sa punon na normal ang kada nga sarog pero ito na ino mga day ya batal ang utwa puasa niyan ang tada na dama batal ang utwa puasa niyan asar ka di nga palalaban ng utwa rugo na nayaman na niya dama batal ang utwa puasa nga siya kasupo agada nga sa rugo na piya kayo to mga ulama ang nabas kanyan pagkabatal si iko puasa na sip ang fiqh ay man ang mga hukuman na kailangan nakatuwawan ang kaiyabara puasa ino mga day giyang mo tuwan di malayalayag at ni patutun muka anta ka di muka na tigman yung mga ulama amay ka giyang mo tuwan di malayalayag na kanyan na magaguganian ang uto apumuasan yan si iko kapalayalayag yan na korek ang uto apumuasan yan amay ka din yung gugan sa kanyan muka na de manusa ay man na des kanyan manusa amay ka kabayayan na muka ka bargen suka trabil na de manusa ugin nagpakabayad si ko mga padagawi so masok tawa ketigriano to api apa man na di muka na ketigriano to na ay mapen na dis kanyan muka sabab sa gitu mas nakipugas ang kasi ko paliwat ra ka gitu so Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala yang panutulan na kunna nusafiru ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam falam yu'ib as-sa'imu ala al-muftir wala al-muftiru ala as-sa'im di kami at tigin di ati na batadami na di kami di balalega padami sa nabi sallallahu alaihi wasallam
Nak na wingi udi pusa sudi pusa. Lagi dito mo sudi pusa mabubuka nak na bunin wingi sudi pusa. Ay manoto na lang to mapapakay. Na dipindi si kubetan. Upamangas ka, na mabubugar ka, na mapena pusa ka. Ano kami pusa ang mutuwa, paliwatar ka. Upmano di ka pagaga, na mapiyang nagyang kutuwa kabuka ka. Na kagito pa ni suguan, sabab sang kutuwa di ka magagaga. Na si kumahukuman na sup kasakit. Nagyang kutuwa kasakit, harap nakapakabagriyan, ay may ano pa nakapakabagriyan. Ugid na gyang kutuwa sakit yan, na di niyang kagaga uban yan ipamusa sa ikulan ng Ramadan. Ugid na anarapon sa kapakabagriyan sa ikong mga pedagawi. Nalaskan niya nagkapakaya muka, kanabam ya dosa, ugid na pakabayad sa iko urian o Ramadan. Urian o Ramadan. Sup masuk kesakit, askan yan. Nadabon arapan sa banyang kapakabagri. Ay man ang mga maintenance yan. Bupakaw ke yung utwa sakit yan. Ibarat lagi yung utwa minitaral, yung utwa diabetes yan. Bitugular ana maintenance yan, di kaganagan na diskanin mga pumosa o gayid na umman gawi si Ramadan na makapaganas kanyan sa miskin. So tigtan mo kapidyo may kagyong ito tao na diskanyan pagagamamuasa na udapat na arapan sa miskanyan makabar na kaya sambi ang kutuwa kapumosan yan nagyong ito kapaganan yan sa miskin. Patrupan nagyong kutuwa mga loks barat yan nagyong ito loks mama loks abubay adi siran pagagamamuasa na lagi dito mo suniran na pumagana siran uman gawi sa sakataw miskin sabab sa kutwa kaluloksiran. So Ibn Abbas tabi alawin yan Ash-Shaykhul Kabir wal Mar'atul Kabira la yastati'ani ay yasuma fayut'imani makana kulla yawmin miskina. So tigman niya kini Ibn Abbas ang kutwa loks mama antaka loks sa babay adi pagagamamuasa na kailangan na makapagunasiran uman gawi si iko ay mananian na uranulan Ramadan agito isambi ang kutwa puasairan. Nah padrop ng kutwa maugat na usap-susuan sa mga ulaman na may ada kalabing jirayra siya ay makikilang na milumiyang kapatindig na ino mga day yan kaya maugat nag-susuan asar ka makabayad siran anta ka pumagunasiran anta ka bayad siran na pumagunasiran na sumaulaman na datar siya kaya kini Sheikh Al-Uthaymin lagu sa mga padiyan na itindigilan na yan kaya susuan uli na maugat adi pagagamamuasa nas kanyan na pakabayad kanabas kanyan makapumaguna kapakabayad si kanyan pakabayad si ikorian o yamanan yan na kapabuhat ayan udi nakasuswirong na kabahidan yan ng kutwa may pusay na puasa. Ano man ang mga ulama natariyak ini ginabuti ang tanong kitab at tigyan na ayar kaya na tigyan na nabupakabayad sa bupuasa ayar kaya na makapumagana wait na Allahong alam na ay pinakasipti na giyong kutwa kabayad isi ko puasa kabayad o babay sang kutwa puasa niyan din niya kapusa isabab sang kutwa na bang niyan Allahu alam na gina ni sabab kailangan na kinakatanong kaging kaya pangalo yung mga sunnah sang kaya man niyan nakapusa gina ni sabab kailangan sang kaya bara puasa na masyap yan ng kutwa puasa niyan sa igong pamakabinasaw dahil naman kami alitan nung takatiro sa mga rata kapamaninta kapamukag na kailangan na may nagkainanan adi niyan bang ulawla sa ikumasa as kaniyan na di mamuasa ay pakada ka ng tanong nagyang mo to ang pamang ni salir lasi ko Allah subhanahu wa ta'ala madilaburo sang kaya bulan Ramadan katawan yun na giyang bulan ng Ramadan na sa mga buwan puasa lalim tanop kaloy na adin na tatariba na panganiran adidin kindun na tirimaan wallah subhanahu wa ta'ala ay ang tirong Nabi sallallahu alaihi wasallam na thalathu da'awatin la turad talawati Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pangni o di na talo
ang mga tao asupang nilang na didigin panganero na tigong Nabi sallallahu alaihi wasallam na da'watul walidi yang kutua pang ni uloks kuwatayan na tirim anu tu Allah subhanahu wa ta'ala wa da'watus sa'i na ugyang kutua pang ni ang kutua di pusa yang udah di pusa ng kutua doa niyan na tatarima anu tu Allah wa da'watul musafir na ugyang kutua doa pang ni ang kutua di meleleg na dinutukin dun ay mana na terima nutu Allah subhanahu wa ta'ala na tiga ina buah miyamang ni ako na debu miya kawakan na sukat terima si ku doa ng berang-berang ibuntal at na terima nu Allah subhanahu wa ta'ala ang tapanganingan na imbaginya kasi ku dunia kiling ang utura radin adap man ang pangani miyamang ni kaibarat na der kabagan wala sang kaya dunia na sinir pa imbagay si salong na mori adap man ang pangani at terima nu Allah subhanahu wa ta'ala na miniran sa tiyuba man nagasugat ka tiyuba na da nga mamumakuha pang utwa pia mga ninga uwid na mir ng utwa tiyuba ibarat yan na miya mga niya si kwalla pakalangan na nita mo risk nga niya sa mala na da ka makalaita mo na da ka mabu ibarat yan na masugat at tiyuba agad pa kaya makalakita mo nagasugat ka mabuot tapag kasakit ka na mapagastor ka buong utwa tamok ka na der kami sugat ang tatiuba na der ka mabagay ang utapya mga niga miniran sa tiuba na nagina ni tuladan so mga doa na palin ni nagtiriman Allah subhanahu wa ta'ala sa utapya ginaw niya na utuuni astajib lakum pa mga niga ano atig wallah katarima na kan atig man ni Allah subhanahu wa ta'ala gina ni sabab pakadakalang tanong ang utwa di ka doa si isang kaiya bulan Ramadan ina ni sabad yang aloy yung mga ulama para mga didibitan mga paparangayan nag mga sunna kailangan na manggalib pagkubara puasa sang kaiya ulag ng Ramadan punitan no si Allah subhanahu wa ta'ala na biyawatan no siya dao na inong kapsupatan na nubus sa iko mga pidoras balabala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa daling kapangandarenon kaya pa makinig sa ikong barang-barang mga ingad balabala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal mapia Amela na sa mga babaytanusan, mga pagaritanusan sa Tugigaraw City, wala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ganyan papandirin. Sila salam ng asampusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.